top 9 highest paying OFW jobs. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Laban sa lahat. So last time, tinalakay natin ang top 10 highest paying na trabaho dito sa Pilipinas. Most na, highest pa. At marami nagtatanong, ano yung mga highest paying OFW jobs? So ang average salaries na ito ay depende sa exchange rate ng kani-kanilang bansa, depende sa panahon na ito. So without further ado, ang number 9 ay galing sa Asia Pacific. Ito ay mga IT professionals with an average salary of 54,000 pesos. Ngayon naman, ang number 8 ay galing sa Middle East. Ito ay mga land-based engineers with an average salary of 57,000 pesos. Ngayon naman, for number 7, galing ulit sa Middle East. Ito ay mga veterinarians with an average salary of 58,000 pesos. Ngayon naman, for number 6, balik ulit tayo sa Asia Pacific for land-based engineers with an average salary of 59,000 pesos. Ngayon naman, nasa Middle East ang number 5. Ito ay ang mga nurses with an average salary of 65,000 pesos. Ngayon naman, for number 4, mga Middle East ulit. Ito ay ang mga specialist doctors with an average salary of 86,000 pesos. Ngayon naman, ang top 3 highest paying na trabahos na OFW ay mga related sa barko. Usually, mga shipping companies na based sa US or sa Europe. Ito ay number 3. Ito ang chief officer. Ito ay may average salary of 92,000 pesos. And for number 2, ito ang chief engineer with an average salary of 96,000 pesos. Ngayon naman, for the number 1 highest paying OFW job, drum roll muna tayo dahil marami na-excite sa highest paying OFW job. Ito ang average salary rate na tinatanggap ng pinakamataas na trabaho sa OFWs. Ito ang ship masters with an average salary of 99,000 pesos per month. Ngayon naman, kung mas mataas ang inyong sweldo dito, ibig sabihin, mas mataas na ang rango ninyo or experience ninyo. Kaya ito ho ang top 9 highest OFW jobs dito na makukuha sa ating mundo. So, kung nandito na kayo sa parte ng video na ito, mag-like, share, and subscribe kayo sa ating YouTube channel para mas mapalaganap natin ang magagandang impormasyon dito sa ating bansa. Muli, ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Laban sa lahat. Ilocano Defenders. Ilocano Defenders.